Na guys, yung gagamitin ko na mga ingredients para sa avocado ice cream cake. So, ito na yung avocado natin. Yan. At saka itong angel cream densada. Naka-chilled yan siya guys ha. Tapos, all-purpose cream. At syempre, hindi mawawala po yung grahams natin. At saka yung melted butter. So, yan ay guys. Ito lang yung mga ingredients natin guys. So, simulan na po natin. Tinatakpan ko siya ng plastic cellophane. Yan na.